Sa video na to, ililista natin ang mga second-hand na kotse dito sa Pilipinas na hindi nasisira, hindi mamatay-matay sa sobrang tibay ayon sa mga surveys at customer reviews. Sa paglipas ng panahon, doon mo lang makikita ang reliability ng sasakyan kapag nakita mo ng mataas ang mileage pero good as new pa din tumakbo. Dito natin masasabi na maaasahan ang sasakyan mo kahit saan mo ito dalhin. Ililista natin dito ang mga sasakyang sinubok na ng panahon sa reliability. Sa number 6 spot, nandito ang Toyota Corolla. Ang Toyota Corolla line ay mga compact cars na inintroduce noong year 1966 pa at naging isa sa pinakamabentang sasakyan nito noong taong 1974. Tinalo nito ang Volkswagen Beetle sa palakasan ng benta noong mga panahon na yon. Isa raw ito sa pinakamatitibay na kotse na ginawa ng Toyota. Based sa mga statistics at sa mga reviews, ang Toyota Corolla ang isa sa mga pinaka-reliable na sedan dahil sa kahit matanda na at mataas na ang gas mileage, hindi pa din ito madaling masira. Equipped din ito ng mga standard features. Based din sa mga data sa kasa, ang Toyota Corolla ay hindi din masyadong binabalik ng mga customer para ipagawa. At kung meron mang ipapagawa sa kotse na to, sobrang minimal lang at hindi naman masyadong masakit sa ulo. Pero hindi naman lahat ng models ng Corolla ay reliable. Meron din namang mga mahihinang models. Based din po ito sa mga data. Ang mga models na medyo nawala sa linya ay ang 2009 model na di umano meron daw excessive oil use o nagbabawas ng langis. Ganon din ang 2012 model nito na ganon din ang complaint ng mga customers. Kaya naman kung meron kang Toyota Corolla sa garahe mo ngayon o sa garahe ng tito mo, malamang karamihan ng mga yan in good condition pa. Number 5, Toyota Vios. Ang Toyota Vios line ay subcompact car na ginawa ng Toyota Company para sa Asia Pacific markets noong 2002 at syempre kasama ng Pilipinas doon. Ang Vios ay minarket kasabay ng hatchback line na Yaris. Parang sobrang tagal na nating nakikita sa daan ang Vios. Pero alam nyo ba na lumabas lang ang Vios line noong taong 2002. Naging popular din ito dahil yung ibang model ng Vios naging pambansang taxi na ng Pilipinas. Kung hindi pa reliability test sa inyo ang pagiging taxi ng kotse na ito, meron na ba kayong nakitang Vios taxi na tumirik? Comment down below kung may nakita na kayong tumirik na Toyota Vios sa daan. Kung babalikan natin noong unang ni-release ang Toyota Vios, maganda na ang design nito kumpara sa mga competitors niya. Mura, maganda ang design at bonus factor na ang tibay. Isa ang Vios model sa mga nakatalo sa Honda sa padamihan ng benta. Ilang years pagkatapos ng Vios model release, isa na ito sa mga top selling models. Matibay ang Vios at madali pa ito i-repair. Dahil naging popular nga ito dito sa bansa natin, nagkalat na din ang parts nito. Kahit saang auto supply ka magpunta, mahirap patumbahin ng kotse na to. Kaya naman deserve ng Vios ang spot dito sa listahan natin. Number 4, Honda Civic SIR. Kung 90s kids ka, ang pinakapangarap mo na siguro maging kotse noon ay itong Honda Civic. Itong 6th generation Honda Civic. Hindi lang maporma, matibay din ang build ng model na to. Nirelease sa Japan ito noong 1995 at dito naman sa Pilipinas noong 1996. Madami ding naging variation ng kotse na to. Meron itong 2-door coupe version at 4-door sedan version. Taong 1999, lumabas ang Honda Civic SIR at ito ay naging napakalaking success sa Philippine market. Pinagkaguluhan ng SIR ng mga car enthusiast at sobrang standout ang design nito hanggang ngayon. Classic design. Parang hindi naluluma, ika nga nila. Isa din sa pinakamatibay na model ang Honda Civic. Kumpleto ang function nito at madami ding aftermarket parts hanggang ngayon. Nagkalat din ang mga piyesa ng Civic sa mga auto supply. Kaya naman kapag may nasira, madali din itong i-repair. Pwede mo din i-upgrade ang performance nito o pwede mong palakasin at pabilisin. Dahil sa sobrang dali din kalikutin ng mga Civic, kaya mo itong itono para sumibak sa mga bagong modelong sports cars. Ngayon, yan ang Honda Civic, malakas, mabilis, at higit sa lahat, napaka-reliable. Number 3 sa listahan ay itong Nissan Zafiro.
Naging available ang model na ito noong 1998 na 4-door luxury sedan. Malalimusin ang features at design nito at talaga namang smooth na smooth ang suspension. Ang pinakakapansin-pansin dito ay yung casing o kaha ng Zefiro. May mekaniko na nagsabi sa akin noon na ito daw yung pinakamatibay na sasakyan para sa kanya dahil sobrang tigas daw ng kaha nito. Kapag bumangga ka sa Zefiro, asahan mo na mas UUP pa yung sasakyan mo. Dahil luxury o VIP ang Nissan Zefiro, optimized ang kotseng ito sa mga mayayaman. Komportable at swabe na ang driving mo, parang hinihili pa ang mga pasahero mo. All power pa ang features. Kahit ngayon, yung mga nakikita kong Zefiro na second hand, hindi sila gamit na gamit masyado. Yung mga model na ganito kasi, hindi agaw pansin sa mga nagmo-modify ng sasakyan at nagba-buy and sell ng kotse. Madaming Zefiro ang hanggang ngayon fresh pa din at wala pang halos gasgas. Ang downside, mahal ang mga parts ng kotse na to. Sobrang tibay, pero kapag nasiraan ka, ihanda mo na ang wallet mo. Comfortable, VIP, luxury, at matibay ang kaha. Yan ang Nissan Zefiro. Number 2, Honda Accord. Nagumpisa ang Honda Accord line noong 1976. Compact hatchback pa ang style nito noong bandang 90s na. Nag-evolve ang Honda Accord as mid-engine car. Nandito yung model na pag-uusapan natin. Yung 5th generation at 6th generation Accord na ayon sa mga data na nakalap namin at sa personal experience ko din ay isa sa pinakamaaasahan at pinakamatibay na sasakyan dito sa Pilipinas. VIP mid-engine ang Accord. Luxury model din ito ng Honda kagaya ng Nissan Zefiro. Standout din ang design nito sa ibang mga luxury brands kagaya ng Camry. Sobrang komportable ng driving experience sa Accord at all power din ito. Power windows, power seats, keyless entry. Nandito na halos lahat ng mga basic features at kahit luma na, swabe pa din. Biased ako dito dahil matagal ko din ginamit ang Accord. Sa experience ko, kahit walang langis, kaya kang iuwi nito. Kahit lumalagotok yung makina, kaya mo pang i-long drive. Hindi talaga namamatay tong Accord kahit anong gawin mo. Ang downside lang ng mga ganitong mid-engine cars, yung displacement ng gasolina. Kung gas ang pag-uusapan, malakas lumagok ang Accord sa 2.0 at 2.2 fuel displacement. Medyo may kamahalan din ang mga parts nito kahit aftermarket parts sa mga auto supplies. Number 1 ay ang Honda CR-V. Kung naglilista tayo ng military vehicles, ito na ang tangke sa kanila. Hindi mo kayang patayin ang sasakyan na to sa sobrang tibay. Ang Honda CR-V line ay isang compact crossover SUV type na nirelease noong 1995 sa American market. Ayon sa mga reviews at surveys, ito ang pinaka-reliable at pinakamatibay na old car model. Meron itong matigas na exterior o kaha. Meron pa itong malaki at malakas na engine. Sa mga nakagamit na ng CR-V, mapapatunayan nila ang reliability nito. Dahil konting maintenance lang, pwede mo na ulit itong i-long drive. Habang tumatagal, tumataas ang reputasyon ng Honda CR-V dahil pataas din ang pataas ang customer satisfaction nito. Marami na ring naidagdag ng mga safety features ang Honda company sa CR-V line nila, kagaya ng collision warnings, emergency braking, lane keep assistance, automatic cruise control, at marami pang iba. Kung nagustuhan mo ang video na to, hit mo yung like button at mag-subscribe ka na din para updated ka sa mga car enthusiast contents dito sa channel. Sali ka na din sa malupit na car group natin, yung link nasa description. Salamat sa panonood.